Hello mga pangyaw. Today magluluto tayo ng ginataang papaya with dilis. Yan. Hinislice ko na yan. Sili. Dahon ng sili. Konting luya, sili, pula, sibuyas, bawang. At yung dilis na pinaride ko lang ng konti. Tapos gata. Ayan. Nasa lata. Wala kasing gun eh. Natural na nyog. Okay. Ilagay natin ang gata. Pagsamahin na natin sibuyas, bawang, sili, at luya. Ayan, kumukulo na po. Lagay na po natin ang papaya. Pinag lang pong slice niya, maninipis lang. Magic sarap. Paminta. Haluin natin ng konti. Takpan buo natin. Check po natin. Lagay po natin ang siling green. Tapos yung dilis na fried. Napakasarap ito guys. Mga pangyaw, napakasarap ito. Lagyan natin ng konting suka. Konti-konti lang. Konting asin. Tsaka konting tubig. Yan. Takpan muna natin ulit. Yan. Ito na po ang ginataan. Lagyan na po natin ng dahon ng sili. Kasi kalimit ang ginagamit dito, malunggay. So wala tayong malunggay, dahon na lang ang sili. Hello. Yan na po ang aking ginataang papaya with dilis. Nag-uusok-usok pa po. Saglit lang po siyang lutuin, hindi naman po siya mahirap lutuin. Ayan. Salamat po sa panonood. Bye-bye.